What's up? Good morning guys! Ayan, buti naman kumanta yung ating panahon today. Ayan, init siya. So ngayon nga, plano ko sana magbasa dito. Kaso may nakita ako guys. May mga notes na pala siya ng mga customer namin doon pa sa Kagiskan, sa Manmade Forest, sa unang tambayan. Nakita ko siya, sabi ko, ang dami na pala notes. Ayan, one of the notes. But since wala namang nakalagay pa dito, bala ko talaga siyang lagyan ng Freedom Wall. Kasi di pa ako nakakabili ng salamin guys. But since nakita ko ulit to, napansin ko ulit siya, lalagay na natin yung mga notes dito. Siyempre may Freedom Wall, mas maganda may salamin. Minsan gusto natin mag-reflect, di ba? Gusto natin makita ang ating beauty. Nice someone, sabi. Everybody fixing their soul, their looks. Nobody fixing their soul. Ito naman, trust in time, it heals everything. So, yan. Ang cute ng mga notes dito. Sabi ko sa mga customer ko, may libro ako, pwede nyo mabasa, lagyan nyo ng name, tapos time, kung saan page na kayo. Yun talaga yung ko. Kasi hilig ko magbasa, hilig ko maglagay ng notes na kung nasaan ako, kung nakailang page ako sa isang araw, ganyan. Pero ito guys, di ko na-expect, lalagyan nila ng mga kung ano-anong notes. From Josh ata. Page 34, July 5, 2025, 2 p.m. Detalyado si sir. Sabi, dai pa ako naka-enroll pero nakaladag na. BS Criminology. So sa Tagalog, di pa daw siya naka-enroll pero nakagala. sana naka-enroll ka na siya. Ito sila Sir Bry. Literal na notes talaga siya kung pang ilang page na. Sabi, the person who find ano ba naman to? English kasi? Yeah. Kasi ka nagpapa-English. The person you finds the negative seldom finds anything else. Hindi ko siya maintindihan guys kasi English nga. Sana paintindi niyo sa akin. Ayan, eto siya. Meron. Eto. Dalawa siya. Ang haba. My God. Etong isa. Ano ba, Miss Sarah? July 5, 2025, 2 p.m. Success means doing the best we can with what we have. P.S. To my deepest boyfriend, thank you so much for holding me so well. Bale, parang tanda ko to. Yung partner ata neto, atong si Josh, kasi same sila oh. May date July 5, tsaka 2 p.m. Ito yung magjowa. Pakita ko sa inyo guys kung sino sila. We don't need more strength or ability to greater opportunity. What we need to use is what we have. You already have everything you need to rise. Trust your abilities. Learn to your unique gifts and take that step forward. When it feels small, let your light shine. No upgrades required. Ayan. Ano sabi niya? July 7. Jonathan Love Shine. July 7, 2025. Analu Cardo, crush kita. Sana all! Tama ba ako, Analu? Correct me if I'm wrong, guys. Analu Cardo. From Eric. July 7, 2025. I'm not a bad person because of my bad habit. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Nakadugtong siya. Ewan ko kung sinadya ba to. Basta ayan. Dugtong siya. From Sean Pogi. Sean Pogi. Sabi, I believe in Jesus. Happy Wednesday everyone. So, ayan. Greetings lang from Sean Pogi. Sana makagtak kung sino yung Sean na Pogi. Kasi eto, notes na siya ng mga bumasa. Ayan. Tingnan ko din guys. Bali dito guys, wala or nakuha ko na yung parang wala. Tapos bali yung libro ko dito, dalawa pa lang. Kasi yung iba nasa Maynila. So isa, Believe You Can. Ayan. From John Mason. Maganda dito. Sabi, the power of positive attitude, believe you can. Pwede nyo basahin to guys kapag pumunta kayo dito. Tapos etong isa naman, you are what you think you are. Tamang-tama naman yung sinabi niya dito by David Stop. Bali, meron pa akong ibang libro guys. Meron akong Rich Dad, Poor Dad. Meron akong 7 Habits of Highly Effective People. Tapos, meron akong basta nakailan yun.
Yun lang yung natandaan ko. Ayan na siya guys, konting-konti pa lang. So far, yan yung kakolekt ko doon sa unang tambayan namin sa Manmid Forest. Since naglipat na kami dito, hindi ko siya kasi masyado kasi hindi ko rin na-display yung aking books. Tsaka wala ako na ilalagay na notepad tsaka ballpen dito sa front. Kaya hindi talaga makapaglagay. So yan, kasi ko na rin siya. Bala ko talaga dyan guys, lalagyan ko ng salamin. Tapos may mga flower na golden brown na flower. Lalagay ko sa paligid ng salamin para cutie pag picture-picture. Tapos maglalagay ako dyan ng freedom wall. So, any thoughts, any suggestion, kung anong trip nyong ilagay, sige lang, go lang. So, ayun lang guys.